Babad ng barbecue. Mag-marinate. Marinate. Marinate. Mamasitas. Barbecue. Tapos may 4 kantos na dala. Ay, bawal yun. Juice lang. Nag-iinom ka ba, Kuya Nuni? Juice. Bawal mag-inom. Tubig lang, pwede. Tsaka cake. May mapakake na dyan. Cake. Mabigay ng cake. Spaghetti. Si Mama Asun. Cake. Hindi naman masarap ang ano. Pag sa picnic. Pansit, sutangon ang masarap. Ang ano. Mamilin sutangon ha. Yun yung ano natin. Bakit si Helen ang inaano mo? Nay, upo ka dito, Nay, oh. Kasi malayo yun. Ikaw, Bina, masama ka. Saan po? Kampante na. Oh, temo Nuni. Kay Ate Dito Ritz lang ka siya kay kay Nuni. Ate Ritz, Kampante na. Kampante ka na kay Ate Ritz. Ay, ikaw, Hindi Nuni. ka na kukontento kay Ma'am Ritz? Na yung tinutulong yung papunta-punta namin dito. Hindi ka sa team. Ha? Mami, tanungin mo ulit si Bina. Kanina. Ay, tinanong mo kay Bina. Tanong mo ulit. May tinanong ka. Kung naging asawa kayo, kasama si Nuni. Kay Ate Ritz lang po ako, kampante na. Ay, ikaw, Nuni. Uy, ang sweet. Ikaw, Kay Ate Nuni. Ritz, kampante. Kanino ka masama? Wala tayong budget. Kay Ate Ritz, syempre. Ay, kung isasama ka ng iba, sumasama ka? Kay Ate Ay, Ritz. kahit mamanin. Magmamaniho siya. Ay, kung papamanehon ka ni Ate Ritz, sama ka. Magmamaniho ba ganyan si Kanuni sa Naman sakyan? yung lisensya. Hindi naman yung papapagmanin. Walang lisensya. Kay Ate Ritz, kampante. Ay, si Marlon, sasama ka, Marlon, yung paa mo. Pag nagmitig yan doon, patay ka. Pagdating mo pa lang yan sa bagong silang daw, para muna. Sakit na rin ang binili ko. Kiwig-kiwig ka doon. Kikiwig-kiwig. Bagong silang. Nanginime yung paha. Nangingiman yung pa ako, mamaya. Ay, di ka ma... Ay, di ko alam yun. Ay, sa... Kaya ba lang? Kay Kuya. Na-vlog nga yan dyan ni Brother Paas eh. May sakit na si Brother Paas. May, Oh, ang sakit mo dali. May sakit may na bagong gayon bahay ang na baso daw ko. baga. Wow, yun mahuli. Wow, yung mahuli. Ulihin si Kuya Nuni ng pulis. Walang lisensya. Ba-drive. Wala mo. Hindi pa huliin. Kala ko nung nagugas ka na, bakit may hugasan pa dito? Makagkala ko nainitan ka. Kaya nawala na yun. Hindi naman masyado. Di pa naubos yung magasin? Naba naman Ate Ritz ng buhok mo. No? Sobrang haba na naman. Oh. Kagugupit lang nito ni Mamili. Hindi na mahaba. Ikaw baga tagagupit ng buhok ko, mahaba na naman. Ayan. Hindi na si Sarah ba? Ha? Dapat iriiksiyan mo yung buhok Siya daw mo. mag-ano ng buhok na. Yay, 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 yay. Kailan daw Ate Ritz? 17, nandito na siya. August 17? Grabe pati lipstick, pinakita sa akin. Ate Ritz. Puro lipstick, pampaganda. Sabi ko, huy, pabango. Ay, meron. Taga saan yun Ate Ritz si Sarah? Bisaya, Mindanao yata. Amin daw yun now yun. Hoy, una na ito, Noni. Ay, ano, Noni. Luto na? Marlon. Yan, Nuni, luto na ako yun, Nuni. Ang ating panchi. Si Marlon. Nagaya natin, Marlon. Ahunin mo, ilagay mo dito sa ano, dapat may sapin. Ayan, sako. Yung may dala kang plato. Yung sako ang isapin mo. Doon po. Ay, mga baka po yan ay magdikit. Yan, damit. Ano? Lagay mo. Kaninong damit yan? Baka suot mo pa yan. Tagal na to. Akin. Sama mo ito pag dadanaw. Ganyan. Wala na, tapos na ang pagdaan. Araduhin mo ito. Kumlaw, di pagdadanawin. Ay, Saan ka pa That's, naman, ano? that's ano nakuha nice na naman ako niyan. ha? question. And answer. Nakuha na naman ako yung gawa mo. Hindi po. Kumlaudi. Cum laude, pagdanawin. Oo nga naman, Kuya Nuni. Ano? Kumlaudi saan? Baka mabarni ang kamar. Kung clown, Steve.
Si Marlon. Marlon, dahan-dahan. Clowny. Yan siguro. Ano bang Clowny lang Ano ako. natapos ni Marlon? Clowny. Kum clowny. Aroy, Lindana. kaya high school ka lang daw. Uy, Isang kilong manok ang ano. ang lalaki ng sahog. ang lalaki. Ang bango. O ano? Sando ka mo nito. Adobo na, pansit ka. Maluto ka man lang, Marlon. Ay, yung masarap na. Clowny. Mm. Tikman natin. Nakalimot tayo ng tinapay. Ano? Tikman natin. Una si nanay, may dalang plato, oh. Akala nyo, pahuhuli yan si nanay. Hindi yan pahuhuli. Oh, may plato si nanay. Oh, may plato na si nanay, oh. Bigyan mo muna dun. Kilin, matanda. Wawan. Nay, upo ka dyan, nay. Kain ka dyan, nay. Dito ka, nandito yung inumin mo na yun. Dadalahin ko dun. Oh, dadalahin. Baka kainin ng aso. Makalimutan mo. Kakaunti man yata yun. Ay, Lagyan ay, mo yun. ito ang gusto niya. Ah, dyan. Daradagdagan mo para. Sige, Ate Let's. Gusto mo to? Sige lang. Piano ni. Ng aso. May papiding baga ako. Tama daw yan. Shit, tama Tama na pa. Baka, Nay, mainit, nay, ha? ay, ihatid mo muna sana naman. Ang piano ni. Sa sunod na rin kung mapapiding tayo dun sa mga bihog. Ay, oo. Kumbaga sa eskwelahan. Ni, Saan yun? Ah, saan yun? pinuntahan natin ang birthday ninyo. Kasama ba yun si Piano ni? Oo, kasama yan. Dun sa tabas. Si Marlon. Kasama ba kayo? Lo, di ko na talaga maalala. Dun sa tabas. Uy, ano yun? Biglang lumipad. Ang bilis ni Bina magdampot. Biglang lumipad, Bina? Tapon mo na Saan yung galing? labas, dahon. Dun May na nagbato. Ayaw mo pa. May nagbato. Sakit. Sabawan mo. Tumarahin kay Ate Amy at masarap. Di ba? Suga ko. Clowny. Di na. Dahil kung kinain kanin sa kalitsong kawali. Kain po ano? Nagkain kasi ako ng ano, ng litsong kawali sa kanin. Wow. Clowny. Hininan ako nung anak ko ay pagkaluto. Ano pa nakatulog ako. Makain si Piano ni. Ako makain. Tapon. Dapat yung plato na ano mo, Bina. Natapon, oh. Ano? Kuhanin mo na lang yung plato. Malaki. Sayang baga. Na ito binang malaki, nagtitiis ka dyan sa... Ikaw talaga Kain din. din, kain. Ay, ito malaki oh. Sige po. Masyado madami ang laman po niya. Ay, nabububo man. Di man po, okay lang. Kain po. Kailan pa yan kagabi? Kanin nyo? Kanina pa yan. Kanin nyo kay Marlon? Masaing ka ng bago. Masarap na ulit. Sarap ito. Sarap yan. Sa kilong bango. Grabe ang sahog kung saan ka pa. 3 hours lang yung pansit. Maluto ka man lang. Hindi pasarapin mo na. Ano nun eh. Good juice ninyo oh. Dami pa yan. Marlon juice oh. Ba't ka konti naman Marlon yung kinakain mo? Ano ko yan? Pahat na lang. Unti-unti lang. Ano Marlon? Mga kapanday. Hindi pa natatapos yung panday na yan? Diba? Ano ba yan? Bakit? Yata. Malapit lang yan Marlon. Yan lang pa yung kabila. May mga kapitbahay man pala kayo dito. Ano naman. Naimbento ng mga kwento. Kahit dito to. Ha? Pangit ang mga karating. Piano ni, akin na yung plato mo. Dagdagan ko, oh. Meron pa dito. Gamitin mo. Piano ni. Para mahigot mo yung sabay. Ah. Ay ka dito. Akin na. Naimbento ng kwento. Kahit dito to. Ayun ang maganda. Yung binto, no? Lagyan mo ng manok. Baka naglilipad man ang manok niyan. Ito na nga.
Yung paa Ang niya. dami niyang manok na yan, Marlon. Lalaki. O para tumaba ka Kuya Noni. Lalaki. Ganda na nga ng katawan ni Noni ngayon. May nag-comment baga doon sa Isa noon. vlog ko nung nakaraan. Ang ganda daw ng katawan ni Kuya Noni ngayon. Kaysa nung hindi pa daw ako Meron naman ako dumating. nabasa na, Hindi po. bakit payat siya nun? Ano pa? Ayo, basher. Sobrang ganda na ng baraso. Pinataba na nila, tapos sabihin nila payat. Ang init, sakit sa labi. Grabe ng Saan alaga. baga sa chan? Sakit sa ngipin. Mainit na. Ang lag. Kain mo naman ng mainit ay. Wala kasi itong ano yan. Ano ba yung kalye yung labi ko? Ang init. Gutom lang. Sobrang haba na po ba? Mm. Pag sobrang haba mo, para ka na yung kalaban mo ako. Hindi, hindi kita kinakaya. Cutter na buhok. Pag nag-alis ka talaga, iiyak na iyak. Bakit? Masabi ko baga ako sa inyo maalis ako? Ba, ang kanamin yun bago umalis. Magpa-despedida baga. Ay, ilang araw pa bago ako maalis. Di at least alam namin, pag despedida, uy, alis na pala ito. Ikakadina ka namin ni Mami. Hindi ka hindi ka makakaalis. No, kaya Noni, kakadina natin to. Kakadina daw ako noon. Palagi ko naman kayong titingnan sa inyong vlog. Wala akong gawa doon kundi manood yan. Doon nga ako natuto ay. Sa California. Ate. Ito ang masarap sa kuan, kanin. No? Kaya Noni, no? Kaya Noni, Ng kanin. kaya Noni, masarap sa kanin. Kaya lang wala kang kanin eh. Mainit na yun. Hmm? Pero kanin, Sapon. iniinit. Di naman inuulam yan sa kanin, Rich. Kanin na yan eh. Para yung carbohydrate. Ewan ko sa amin, inuulam sa kanin niya sa probinsya. Ay, baga namang risk na luto tayo. Kanin na yan eh. Ulam natin sa kanin. Pag wala ba tayong maisipan lang. Kaya tayo ng pansit. Pag wala kami maisipan na ulam, ito yung ulam namin. Sana daw sinanay, baka sinaluhan na ng aso. Ang ganyan sa balkon. Yung nakain Kanin. sa balkon. Panas din tayong kanin na yan, Marlo. Hindi pa po ito. Baka pa yan. Kanina lang eh. Umaga? Sarap ng bigas ninyo na yan. Pero binigyan talaga akong kanin, oh. Tama na yan. Maputi. Okay na. Ha? Maputi. Bilang. Ay bibigyan man kayo ng bigas ay kung hindi naman makain. Nagbibigay ng bigas, makakain, masarap. Eh, hindi niyang niluluto ay sinasaing ko eh. Hindi gaya nung madilaw na, umok pa. Siguro, mabasa yung bigas. Pag nabasa ang bigas, ano na yan? Pansit mo ka. Naging Saluhan kanin. ka dyan ng aso, dito ka. Kain po, kain. Gusto mo? Ano ka na? Hindi na kanin? Ayaw? Pag naanuhan ka dyan ng aso. Nagkanin na baga tayo? Oo nga. Merienda na. Ang balahibo ng aso, pumunta ka dito. Dito ka, oh. Ito mo yung kay, kay nanay, o sayang. Babalikan mo. Ano yan, babalikan. Yan. Ubusan sinuni. Pawisan, sarap pa. Ibig sabihin, nasarapan siya sa luto. Iinamin yan. Yung kaya ni, ano, sarap. Kita po, makain. Ako yan ni, sarap. Kung meron, serious din ah. Karat ay kaldero. Kara pa yung kaldero. Tapos pipicturean ninyo kaharap kawali kaldero. Sus ko po. Picnic sa kubo. Aray ko. Gutom yan si, Dito pa kayo nakain tanghalian. Kain. Ito. Kain niya ng dilata. Ulam. Masarap yung kumain si Kuya Nuni eh. Sarap na Nuni. Si Lord, at ang sarap kumain ni Nuni. Ubos ang dilata at gata. Wala na.
Mabili si Rich ngayong ano, Maya. katapusan ng ano. Kaya nga nagbili si Rich ng itlog eh. Ubus na dilata? Ha? Bigas. Yung gatas, boss mo. Ubus na din yung gatas. Yung bigas. Hindi, paman. Meron pa dyan. Sakto lang yung ganong ano ng gatas kasi maano ba? Ma-adjust niyo yung dami. Kaysa naman yung pool na mailan na ang sandok. Di na maano. Mas maganda yung nasa sachet. Kasi alam papaano ikuan. Sinong natin plano? Marlon. Si nanay natin. Napapak. Eh, minsan yung dalawa. Ba, no? Maganda nga yun. Kaya yun ang binili ko. Kaya nga binibili, kinakain. Kasi pag ganun kasi, nai-estimate yung paglagay ng gatas. Hindi katulad nung tagang nasakuan lagayan, Pag nasusubrahan. nabasa pa, nabubuo. Gaya ng coffee mate ko, visit ako. Kasi ang coffee mate kong dala, pinapasok ko sa loob. Ayaw ko ng coffee mate. Sabi, tingin sa akin, ano, may ibig sabihin ka? Wala. Sabihin mo dito. Bakit sa buti? Ang sulit gusto mo din? Tiran mo ako. Ito kay nanay. Oo. Hindi, ano? Kay nanay. Ay, okay, nanay pala. Ayan sa iyo. O sige, open. Open si Sami. Ikaw, sa'yo, saan? Sa lagay na lang. Ako sa lagayan. May baso ba kasi? Isang baso pa, pingin baso. Dito at dito. Sayang bagay yung kay nanay. Uy, matapunan ang kuan. Gusto mo pa? Ansit pa? Hati-hati lang tayo. O, yan. Meron pa ba? Ang sarap. Nakuha pa ako. Buti yan, bawi. Nakatatlong, ano na si Kuya Nuni. Oh, sarap, oh. Nuni, gusto mo pa? Kaya Nuni. Gusto pa. Kaya Nuni. Plato mo. Ganunin mo yung ano, yung juice. Kasi yung pinaka-flavor niya nasa ilalim, yung prutas. Nuni, Ugugin mo. pansit mo nuni. Ganyanin mo kayo Nuni, inumin mo, oh. Kasi nasa ilalim yung flavor niya. Pansit Nuni? Ha? Lagyan mo. Busog na. Basta yung plato mo, ayaw mo na ng pansit? May pansit. Ha? May pansit na pansit. Nay. Basta pa nga. Nauro niyo sa kanyang koko. Ay baka Hindi, kay nanay din to eh. Nay, ubusin mo to, Nay. Sayang to, Nay. Masarap. Basta Ano? Juice. Masarap pa gayan. Yung juice mo. Ubusin mo na. Ganito yan, Nay, oh. Ganito yan, oh, laman, oh. Gusto mo pang pansit baga? mayroon pa Ay, baga oh. Ay, kinain na ng aso nanay. Ugugin mo yung juice, Kuya Nuni. Ganunin mo, oh. Yung juice, ano? Kasi yung flavor niya nasa ilalim. Gusto? Lagyan mo ng pansit nuni. Gusto niya may kanin, may pansit. Sarap ano Nuni? Pinagpawisan ako sa pansit. Pinagpawisan ako sa pansit. Ayan, oh. Nakita na naman ako. Check! Nakita ko. Iwas na iwas yung amin sa kanya. Nakita. May nasa LA na. Kain at saka ano, inom ng juice. Siyempre pag si Mamilin talaga ang magluto, pasok sa banga yan. O kain po tayo ha, mga kagwaps. Wait lang ang LA. Mapunta tayo? Punta na tayo. Mag-asawa ka ng Amerikana, Kuya Marlon? Gusto mo sa Las Vegas? Amerikana. O mami, hanapan mo si Marlon ng Amerikana? Mabayad pa ako niya magpapakasal. Mahal ang bayad. Mahal nga. Mahal pa ang bayad Para pagpapakasal. maging ano siya doon. Babayaran. Citizen, ganun. Eh, yung Amerikana na may pirami. Wag naman yung wala. Paano mabubuhay to si Kuya Marlon? Hindi nga magbabayad ka ng Ay. Bayad pala. $35,000 ang bayad. Yatay, magkano yun sa piso? Magkano yun? Diyos ko day. Wag na. Tapos may hirapan ka bang magpara-English? Siyempre, nagugulo. Mabuti nga, hindi mo na ipagpagay sa pansit. Ano na sabi natin? Ano sabi natin? Saan ka na? Nahirapan ka Mag-English. English. Kaya nga, Bumibira na lang
bigla. Animal. O ano, English na. Start na ngayon. Hirapan mag-English pala. Kuya Marlon, may start ka na mag-English. Ayan, oh. Binibiraan ka naman ni Mamili, no? Nakausap pa ako nila Abi ay pulis di ako na nakita. Maalis mo lang ako, mataba na si Noni. Masarap kumain si Kuya Nuni, eh. Hirap ako mag-English. Ano, may paabot daw na may ato isikbi kay unsa man ning tawhanan ni nga di man magtubag sa kuha oy. Alam mo, Yung pang yeah. Oh, ma-English na Kuya Marlon. Ay ano na tayo? how are you? Yeah. Yeah. Ang sagot niya, yeah. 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 Good morning, yeah to. Good night. Good night, sweet dreams. Good morning. Kaya Noni, turo mo kami dito mag-English. Dali na at ito mag-asawa si Kuya Marlon ng kuan kana. Ang dami pang ulam Kuya Marlon, oh. Mamaya nilang gabi. Ang bawagan pa nga yung Gracias sa juice. Nabusog ka Bina? Very good. pag di naman yan nabusog si Lina eh. Kain pa yung Ay, kahalin. may kanin ka ng tanghali. Natalikod na ng kaldero. Hindi na. Ay busog talaga yan. Nagtalikod niya sa kaldero. Busog siya. Busog na, no? Talaga yan. Ay, Diyos ko. Hey! Bawal ko yung aso. Dami mong aso Marlon. Sa iyo ba kayo, Marlon? Diyan po yan. Sa isang bahay. Banatan mo para magsiuwi sila. Grabe ka naman. Mami, banatan Ay, talaga. tira mo naman sila mamaya eh. Babaw ko lang sa aso. Mabuti na. Kakainin pa nila yung mamaya. Dilaw-dilaw na. Neng. Neng. Ay, ang sarap ng juice. Lalo pag malamig. Ang sarap, ang sarap, ang sarap. Pulo. Sige. Magbalbagan kayo. Ang sarap kumain, Ano no? ba kayong pag-birthday ni ano? Hanggang gabi kayo dun. Ang gusto nga niya ni Noah ni Aiso, tanghon. Kinain ng aso dun. Alin? Kinain ng aso dun sa picnic. Luwagi. Oh, dagdagan mo pa yan. Oh, Ayaw ko na. ayaw mo na? Pero mamaya wala silang ulam. Sarap Yung yung... lang naman yun nung Nay, busog, Nay? Nabusog? ang ganda na ng katawan mo nung taba niya. Lalo na pag samahan ni Kuya Nuni ng gym yan, oh. Nag-gym si Kuya Nuni. Diyan lang, oh, magbuhat-buhat ng mga kung ano-ano, mga mabibigat na Akala kuan. ko gin. Gym! May gym! Gin pala. Gym! Malapit na to si Kuya Nuni. Yayain ko to mag-jogging tuwing umaga. Layo lang eh. Kami ni Bina, Kuya Nuni, nagja-jogging, oh. Sige nga, minsan, Bina, sunduin natin si Kuya Nuni na maaga, mag-jogging tayo. May rubber shoes ka pa? Kuya Nuni? Mag-jogging tayo, gusto mo? Sa Bagasbas? Eh, ito. Ayoko niyan. Ano? Maasim daw. Ayaw mo yan, Nay? Maasim. Melon. Milon amoy. Ito yan, Nay. Oh, masarap, oh. Melon. Hindi man maasim. May lahok na melon. Kasi Marlon, di yata yung binili. Meron na po. Meron yan. Tapos na. Ayan, sa'yo, oh. Kaya lang, naubos ko na. Kunti na lang natira. Sabi mo, ayaw mo na, diskuha ka pa. Pistot ng tawhanan ni Bi. Akin na, Bi. Kunwari ka pang ayaw-ayaw, eh. Gusto, eh. Oh. Ayaw ko na. Ha? Ayaw ko na. Eh, bakit kumukuha ka pa dito kung ayaw mo na? Ay, gusto niya talaga. Oh, ayan na. Sige na, dadaan-daan mo lang kami sa kwentuhan, eh. Ba, hindi ka mahalata, eh. Nune, maya-maya kumain ka naman ha. Sa paunti-unti. Oh, ba't mo binalik? Ito lang. Ayaw ng manok. So, Ano, tama, kuha tayong kangus. burusog pa kayo. Tara ni Bina. Alaga pa tayo. Magdala na lang tayo. Dali natin. Hindi ninyo. Nay? Wala naman yatang iraidan. Iraidan dun. Ay, iraidan ako dyan. Sa amin may iraidan. Hindi doon pa dala. Tapos ano? binibilo-bilo Masarap Sarap yun. Masarap yan. Haluan mo ng saging. Sipag pati yung sinur magsuman. Yeah. Ah, suman. Oo, ay masarap din yung sub. Talagyan daw niya ng ano. Bunutin mo kang. Tapos itanim natin dyan, Marlon. Oh, Hmm. kunin yung Marlon, katawan. magtanim tayo dyan ng kanggos oh.
Yung Hindi kambing, man po dyan agad. nag-ano na. Saan Try lugar? lang na kisa ka dito sa tagiliran. Saan Kakuha niya? saan ito ate? Kakuha na Saan po. pupuntahan? Ha? Buntis. Hmm? Buntis, maanak na. Pwede na yun, yung buntis na lang. Uy, Ang kambing? hindi pa. Matanda na. Yun na lang buntis. Ay, hindi pwede. Mahal yun. Ikaw talaga. Yung Times 2 ata ang halaga nung buntis ni. ubon. Times Busog ka kaya 2. nani? Ay, dalawa. Dalawa baga ang bibilin sa iyo ni Ritz. Sama ka, makuha tayong kanggos. Ayun ni nanay. Nakakarating ka nga nanay dun sa malayo. Sa kurbada. Dip-dipon. Mag-ano ako dahil sa malayo. Mag-aano daw Hindi siya niya sa alam, malayo. hindi niya alam yung pinupunta niya. Mag-aano daw siya sa malayo. Akala niya doon, ano lang, malapit lang, di niya alam malayo. Alam mo yan, malakas ang resistensya niya. Sa inyo yung mga manok na yun. Exercise ni nanay yun yung paglalakad. Ha? Hindi. Eh bakit di ninyo kinakatay? Hindi man para sa inyo. Yan, sa amin yun, dalawa. Oo. Yung dalawang... Nakatay kayo. Katayin Kahig nyo. na yan. Kahig lang ng kahig. Lagyan ninyong itlogan at maitlog yan marlon. po. Yung bagang Sino yung nilalagyan ng nagtitlog? mangga. Na nabugok? Wala na, bugok na. Ayan, Hindi, lagyan ninyo dyan sa may hiko ng bubong. may gipagawan ko yan. Oo, maitlog. Wala na, nabugok naman yung itlog kaya Marlon. Nabugok. Yung bagang Oo, marlon, kasi ano, nabasa. Hmm. Dapat yung pala bagang hindi yun nilalagyan nababasa. baga ng, anong tawag Kahon dito? lang. Tiklis. Tiklis bagay man. Yun. Ano mo dyan sa may kanto ng bahay mo na hindi nababasa. Ano? Maitlog yan. Huwag mo hayaang mag-itlog sa damo at hindi yan maano. Kabubugok yan. Doon. May gusto kayo Ano? sa akin. Daily sharing na naman. Hindi na makali. Kaya may Ako ang gusto tingin ka. sa'yo, Gawa Mino. natin. Bakit? Masama tingin ni kayo ni. Uy, pag magkaanak kayo, gwapo. Gwapo si Kuya Nuni. Yabi na. Si Mami Amy ang ninang. Si Mami Amy din ang magastos sa kasal sa kanya lahat. Ayaw mo? Kami na lamang ang halo ng O kami na lang tagaluto. No, di ba? Uy, shout out. Isang baboy lang yan. Mm. Na malaki. Isang baboy lang katapat na din na. Hanggang 40. Nanganganak pa. Oo nga po. Maghanap ka na ng 40-50 menopause na po. Ay hindi. Hindi pwede pag 50. Uy, Swerte na akong 50. Uy. mabubuntis ka agad. Pag nag-asawa. Ay, ano naman, may asawa, mabuntis talaga. Oo nga. Mamimi. Mabuti kung parehong lalaki, Kaya si hindi Marlon at may mabuntis. iniintay na. May iniintay na yan si Marlon. Parating na. Uy, ayan o, magbuntis pa yung iniintay mo. Awang ko. Mabubuntis pa kaya yun? Paano kembera ang gawin mo dun? Ano ni, sabi mo pag nagdating? Anong gagawin ni Marlon? Arang ka daw. Parating na Kuya Nuni. Ay, ito. Arang ka. Parating na. Oh, Guy, tawa si Kuya Marlon. Ano ng pantrangka yung pintuan mo doon? Gawin mo, pantrang ka. Uy, maglinis ka na ng kwarto. Ay, wala yung pantrangka. Ngiti-ngiti ka dyan. Walang pantrangka. Malapit na. Ay, palit muna kayo ni Noni ng kwarto. Ay, walang pinto kay Kuya Nuni eh. Patay tayo dyan. Ay, gawa ka ng pinto. Walang pinto yung kwarto ni Kuya Nuni. Ano na tayo? Anong ginagawa nyo dyan? Manilit si nanay. Gagalitan kayo ni nanay. Nangiya. Arang ka. Ano ba? Anong ginagawa nyo? Lang ganun masalita si nanay. Ay, ewan ko, di ko alam. Walang kalaban-laban. Namatay ba? Namatay yun. Nasa Manila ako. Namatay yun. Nasa Manila ako. Nung pag-uwi ko, libing na. Libing na. O paano ko malalaman? Nagpunta tayo kinabukasan. Halimbawa, nagpunta tayo ngayon. Hindi. Dumating kami ni Ma'am Shi. Si Ma'am, Ma'am Miss White. Napunta kami doon. Tara, puntahan. Binilan pa nga namin ni Ma'am Shi ng, ayuda. Dinilim pa nga kayo. Tuwan-tuwa yun dun sa... na ito na naman. May dala na naman. Nakasigaw ay, Oo. wala naman yung may kutsi oh!
Wala yung Sabi ko, bakit kaya hindi sumalubong si Tatay Nestor sa akin? Kay Nestor! Wala talaga, hindi talaga sumalubong. Oh, andito ako. Ganun lang siya yung pala. Di na makatayo. Ng, isa lang ang ibibigay mong kwarta. Gusto nun ay dalawa. kakauntian yung kwarta mo. Kakauntian niyang... Yung babaeng ito na, kuan? Badamot. Pag binigyan Kunti mo lang ng- biniging kwarta. Pag binigyan mo ng 100, gusto dalawa. Dalawa ang gusto ko. Sabi ni nito. Pag binigay mo yun dyan kay Nanay Maring. Maraming yung pag binigay mo dyan. Pati yung pabibigyan bagay Ayaw. siya. Ayaw niya. Ayaw niya. Kaya dapat ang ulam, separate yun sa kanya. Kaya pag bumili ako, magkabukod. Ilan ang Iba- gusto mong kwarta? Ay, dalawa. Ay, dalawa ang gusto ni nanay. Dalawang piso? 2 piso? Ay, Di mabibili. Ha? dalawa. 2 piso? Ay, dalawa. Piso? 2 piso. Dalawa ang gusto mo, Nay Maring? Oh, may dalawa ko ditong piso. Tawa siya eh. Kakarasunti yan. Kaunti. Alam Ay, 5 piso ito. Alam ang kaunti. Kakaunti yan. Huy, mangunga pa tayong kanggos. Huwag mo kami tulugan. Andito pa ako. Ka ng Antok pansit. na po, antok na. Ba't di mong gul na? Makali pa ng maharbis pa ng kamuti. Harvest pa tayo ay. Bong inayo. Kung nga Lagayan. at kung nga hindi nagkain. Andito pa yung bisita mo kay Noni. Huwag mo kami tulugan. Maaga siguro to natulog si Kuya Noni. Ano yan, puyat? Ay, maaga natulog, maagang nagising. Kuyat mga ito marlang. Hindi po, okay man daw pantulog. Ayun. Ako tayong kanggo. Wala kasama si Mami dito. Yung malayo, dyan lang. Yun, no? Sako. Mm. Kami lang lalagay sa